Hi everyone, welcome again to my channel. And today's video guys ay isi-share ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong potting mix soil para sa aking mga leaf propagation. Ayan, so ito yung mga pinaka latest na leaf propagation ko. Ayan, ayan na sila. Medyo malaki-laki na sila. Actually guys, ano to? Noong January 1 to. Itong iba, nandito na sa January 1 to sila. Ayan. Mga January 1 batch. So, sinadya ko talagang New Year ko sila i-leaf propagation para matandaan ko. And then, ang ito, itong medyo malaki na ay last year pa to. Ayan. Galing sila sa isang tray dito. Tinanggal ko. And then, nilipat ko sila dito. Ayan. Medyo malaki na si Brimstone. Ayan. Malaki na sila, guys. So, ngayon, guys, isi-share ko sa inyo yung potting mix soil na ginagamit ko para sa aking mga leaf propagation at yung gagamitin ko ding fungicide ngayong taon. Ayan. So, let's go! So, start na tayo, guys. So, kung natandaan ninyo guys, or nakita ninyo yung mga nakaraang video ko, meron akong potting mix soil for 2023 version para sa aking main soil. So, ito yung main soil ko. May akadama and kanuma at gardening soil. Ayan. So, itong gardening soil ay sinasala ko siya para inaalis ko yung mga malaking bilog-bilog. Katulad dito, ayan. Ito yung natanggal ko galing dito. Ayan. Medyo malaki kasi siya. So, mag-ano yung, kung isali ko siya, mas lalong mabilis matuyo ang aking potting mix kung ito. So, ginagamit ko pa rin to kapag gumamit ako ng mga malaking pots. Ayan. Ito, ginagamit ko rin to. So, hindi ko siya tinatapon. So, ayan. Kasi, pang baby succulents naman yung gamitin natin para pang leaf propagation. So, ito yung main soil ko for my echeverias. Isa. So, ang naka-ano lang guys ay dinagdagan ano ko ng dalawa. Ayan. May dinadagdagan ko ng dalawa. So, yun lang yung kaibahan. Ayan. May dalawa lang nadagdag. Ayan. So, napakabilis lang tandaan niya guys. And then, gumagamit din ako ng ayan, zeolite. Para pang protect sa ating ano. Kung wala kayong ganito, pwede kayong gumamit ng carbonized rice hull. Pero hindi kasi ako nakagawa ng carbonized rice hull. At ayan, ito yung ano ko na lang, ginagamit ko. So medyo matagal-tagal ko din to siyang maubos, guys. Ayan. Maliit siya, 500 grams. Marami na akong magamit nito, ayan. So yun, so start tayo kung ano. So ito yung halo ng aking main soil. Ayan. So, haluin natin. So, ayan. So, ito yung ginagamit ko para sa aking mga echeverias. Ayan. So, kapag ginamit ko to sa aking mga leaf propagation, parang ano, hindi healthy yung ano ko, hindi healthy yung babies. Kasi nga, napakabilis niya matuyo. So, yung babies ay medyo gusto nila ng tubig. Ayan, habang lumalaki sila, gusto nila ng tubig. So, ayun. And, haluan natin ng dalawa. Ayan. Gardening soil pa rin. Ayan, gardening soil pa rin. So, ito na yung kinalabasan. Ayan. Ayan. So, ito na yung kinalabasan sa aking leaf propagation potting soil. Ayan. And then, syempre, haluan natin para ano, prevent sa sakit nila, haluan natin ng napakunting zeolite. Ayan.
Kung wala kayong zeolite, pwede ninyong gamitan ng carbonized rice hull. Ayan. So, ayan. Halo lang natin yung zeolite. Ayan. Halo-halo lang. Ayan. So, ito na yung kinalabasan. Sa aking leaf propagation potting mix. Ayan. Diba? So, ayan. Ito yung ginagamit ko para pang ano. Kasi yung baby, guys, mahilig sa tubig. So, ayaw nila nang mabilis matuyo. Kapag nagdilig ka, tuyo agad. Ayaw ng mga babies nun. Ayun. So, ayan. Ganyan na yung kinalabasan, guys. Ayan. At ang ginagamit ko nga pala ngayon, ngayong taon, every year, guys, ang ginagamit kong fungicide ay iba-iba. So, last year ay yung ginagamit ng father-in-law ko. Hindi ko alam kung ano yung ginagamit niya kasi marami siyang ginagamit na fungicide. So, ngayon naman, ang gagamitin, ay, natapon ang aking ano, mamaya pulutin ko lang aking zeolite. Sayang. So, mamaya pulutin ko. And then, yung taon, ito yung ginamit ko. Ayan, isang beses ko pa lang itong ginamit. Ayan. So, mayroon siyang spoon. Ayan, spoon. So, ito din, gamitin ko din to sa mga, ano ko, sa mga gulay. Ayan, pwede siya sa gulay. So, ayun. Ano siya, para sa, yung mga, parang molds na puti-puti sa dahon ng succulents. Ayan. Pwede, pang ano siya, pang prevent. Ayan. So, ito yung ginagamit kong pang fungicide. And then, syempre, pag ano naman sa mga mealybugs, ito naman ginagamit ko pang mealybugs. Ayan. Kasi hindi ko naman masyadong problema yung mealybugs sa amin. Kasi nga, yung father-in-law ko, ang ano namin, guys, meron siyang mga bonsai-bonsai. So, yun. Nag-i-spray siya sa kanyang mga halaman. And then, kahit hindi naka-spray yung mga succulents ko ng mga pesticide, hindi na sila dinadapuan ng peste. Ayun. Kasi nga, ewan ko ba, siguro dahil nag-i-spray yung father-in-law ko ng pesticide sa mga halaman niya. So, wala nang natira, wala nang mapunta doon sa mga halaman ko. So, ito yung ginagamit ko pag may nakita lang ako na peste sa aking mga halaman. Ayan. Pwede siya sa mealybugs at sa mites. Ayan. At halimbawa, nagka-stem rot, ayan, pwede ninyong isprayhan nito. Ayan. So, yun lang, guys. Yun lang yung mga, ano ko, ginagamit ko. Ayan. Ito, isang beses ko palang ginamit to. Ayan. Isang beses pa lang. At mayroon siyang spoon na hulog. Ayan. So, isang spoon na ganito, maliit. Napakaliit na spoon na to, guys. Isang spoon na maliit, ayan, napakaliit. Ay 750 ml. So, napakadali lang niyang tandaan ito. Kaya ito yung binili ko. Kasi napakadali niyang tandaan at powder siya. Ayan. Powder siya. Napakadali lang niyang tandaan. Hindi na ako mahirapang maghalo-halo. So, ayan, ihalo ko lang sa 750 ml na tubig and then shake-shake and then pwede nang spray. So, hindi naman gaano ka ano na madalas ako mag-spray. Kaya, ito yung binili ko. Napaka-konti lang. Ayan. Kasi, ano ko din, plano ko din gamitin sa aking mga kamatis. Ayan, sa aking mga gulayin. Ayan, bago mag, ano, bago mag rainy season. So, plano ko ulit mag-spray nito bago mag rainy season. Ayan. Kasi nag-spray na ako nung nakaraan. Kailan ba yun? Mga bandang March? Last month pa. Ayan. Kasi May na tayo ngayon. So, mga bandang March, nag-spray ako nito. And then, siguro mga ngayong ano, ngayong buwan na to mag-spray ako ulit bago mag-rainy season sa amin. So, ayan. Napakamura lang. Ayan. At madali lang. Katulad sa akin na hindi masyadong matandaan yung mga liquid-liquid kung paano yung halo. Ito, mas maano lang sa akin. Mas madali. Kasi nga, spoon lang. And then, sa isang spoon, 750 ml na tubig, halo-halo, okay na. Ayan.
diba, napakabilis tandaan. And then, kapag may nakita kong mealybugs or mites, ayan, ito. Ito yung spray ko. Marami pa siyang laman, guys. Last year ko pa to binili. O, napaka-alikabok na. Ayan, napakadumi na. Kasi, hindi naman ako palaging gumagamit ng ano ba yun, pang spray ng mga halaman ko. Kasi takot ako baka masunog sila, guys. Ayan, so, nag-spray ako nito kapag makulimlim ang panahon. Ayan, hindi ako nag-spray kapag mainit ang panahon kasi masunog yung dahon ng aking mga succulents. Ayan, nakakasira din sila. Kahit ito, itong fungicide. Ayan, nag-spray din ako kapag makulimlim yung panahon. Ayan. So, yun lang, guys. For now, sana meron kayong naintindihan sa pinagsasabi ko. Ayan. So, ito yung ginagamit ko para sa aking mga leaf propagation. Ayan. Diba? So, thank you for watching and see you on my next video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!